Hello? Mag-hello back naman kayo sa mga parrot na to. Ma-dance? Nanggaling pa kasi sila sa iba't ibang bansa, kaya dapat natin silang bigyan ng big birdie welcome. Bukod sa kanilang eye-catching at matitingkad na mga kulay at pagiging mas malaki from the usual, magpapasikat din daw sila sa atin. Pero mamaya na yan, kwentuhang parrots muna tayo. Ang parrot ay isang uri ng ibon. Pero baka hindi nyo alam na may kasama pa silang mga around 350 birds under the parrot order. Kasama na dyan ang mga lovebirds, macaws, cockatoos. Ano, ready na ba kayong makilala sila? Isa sa characteristics ng mga parrot ang pagkakaroon nila ng zygodactyl feet. Ibig sabihin, meron silang 4 toes sa bawat paa, 2 paharap at 2 naman patalikod. As a matter of fact, kaya nilang gamitin ang kanilang mga paa para dumampot ng pagkain. Amazing, di ba? Alam niyo ba, bukod sa kanilang malalakas na paa, malupit din ang kanilang curved beak o yung kanilang tuka. Dahil isipin nyo, yung world's largest flying parrot, which is the hyacinth Macau, kayang bukas ng sobrang tigas na macadamia nut. Kaya ingat kayo. From matibay na beak at steady na mga paa, Bye-bye. tawag pansin din ng parrots dahil sa kanilang ability na manggaya ng mga tunog. Mga parrot, walang lips or ngipin, pero meron sila malupit na pandinig at voice box, kaya kaya nilang gayahin yung mga tunog from different places. Instead na lips, ang makapal nilang dila ang ginagamit nila para makagawa ng tunog. At kung tayong mga tao may tinatawag na larynx, ang mga parrot naman may tinatawag na syrinx. Dito dumadaan ang hangin para makagawa sila ng sound. Ho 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 ho! I love your feet. Look at how pretty. Pero ngayong umaga, hindi pagandahan ng paa, palakasan ng tuka o pagalingan manggaya ng tunog ang gagawin nila. Kundi pasiklaban sa free flight exhibition, kasama ang bird group na Majestic Wings Philippines. Tinry namin yung free flight. Ito yung nire-recall mo yung parrot mo sa pamamagitan ng whistle. So once na tinawag mo sila, kailangan makabalik sila agad. So ito yung tinatawag na recall. Ang mga susubok sa free flight exhibition. Una, mula Brazil, South America, the blue and gold Macau na si JIFFY. Ang mga kagaya ni JIFFY na parrot ng Brazil, sa kagubatan madalas makita. At alam niyo ba ang ibon na to ay kayang mag-grow up to 76 centimeters o 2.5 feet? Aba, sinlaki ng isang toddler yun ah. Sunod namang mag-free flight, ang sun CONURE parrot, na kilala rin as sun parakeet. Medium size lang ang mga ibon na gaya nito na native sa northeastern South America. Magpapakitang gilas din si Storm the Cockatiel. Endemic sa Australia ang ibong ito na smallest sa cockatoo family. Ang kanilang mahabang tail feathers, halos kalahati na ng kanilang buong katawan. Ang cute, diba? Next, ang green-cheeked CONURE o green-cheeked parakeet from South America. Ito naman daw ang pinakatahimik sa CONURE birds. At last but not the least, ang grand Eclectus parrot from New Guinea na si LEXI. Ang mga babaeng grand Eclectus parrot, karamihan ay bright red o purple ang kulay na gaya nito, habang ang mga lalaki naman ay bright green. Yay! Mukhang pagod na si LEXI ah. Pero hindi lang nila dito sa zoo ginagawa ang pagpapalipad sa mga parrot guys ha. Katunayan, ang bagong hobby na to,
sinusubok din nila sa open fields mismo. Kalimitan ng mga parrot is yung tricks na tinatawag nila, talking or playing the balls, basketball. So sa amin, pinapalipad namin to outdoor and then babalik sila papunta sa amin. Na hindi lang sa mga cage nila pwedeng alagaan. Pwede rin sila ilabas through cage and then na makasama or madala nyo sa labas ng bahay. So pwede silang paliparin, ipa-experience sa kanila yung talagang ginagawa nila in the wild. Kung familiar na ang ibon sa human partner nito, nagkakaroon daw ng meaning o pagpito o pagtawag nito sa kanya. Kaya naman kahit nakalilipad ito freely, babalik at babalik ito sa owner. Aha! Balik tayo sa pasiklaban ng mga parrot. Sino kaya ang winner ng friendly free flight exhibition natin? I have to choose one daw po, which can symbolize the majestic and the gorgeousness of the birds po. And the winner po, ito po award natin, is the Blue and Gold Macau of Sir Eric Espiritu po. Ayan! Ito po, ayan. Ito po award nila. Ayan. Hindi niya lahat yan.